Hindi ako nag-display ng 25 na. Hindi, kaya nga, hindi ganito. Station. Para makapagpupo. Station. Sabi ko si Ready naman kami. Kaya lang, nagpo kami bawal mag-start ng mga yung kaya. Nagkano kami, nakasama kami lang. Hindi yan. Baka ano na yan, Monday na yan. May event din po kasi walang linis din kami. Actually, ang mga kahit na matalanin naman sila. Marami lang naman. Diba? Pero marami lang talagang maloko. i-spend pa raw sa kanya. Sa ini-spend pa raw sa kanya. Kapili yung hira. Tapos pangalan niya sa akin, di pa rin. Maldita po maldita siya. Maldita yun. Natay-tay yun, pero maldita yun. Manila Central Bus Station. Sana pumunta mo po. Manila Central Bus Station. Tapos sabi niya, wala raw siya access dun sa mga file na ilan. Pinig niya rin yung file. Naman ko nga rin din. Bakit pa kaya? Bakit pa kaya? Basta ano, nag-upload na siya eh. Ay, hindi, pero sa ako sa birthday. Sabi niya ano eh. Kasi may payability daw siyang iba yung mga walang issue sa attendance. Walang issue. Daw. Sa akin, okay lang naman kasi. Mirado naman ako.
ngayon nai-shape ako. May ngayon diba? Natapayagan. Mga naligot kasi. Ay, hindi naligot na talaga. For full Saka yung stations. sa mga nagpipil na nagpapil ka dati sa kaya kasi sayang nga yun. Paano kung nakatapos na rin naman din naman. Hindi ko naman alam. Ano ang paklasin ko lahat yun. Paggawa din na papel dati. Pag nag-congress kasi sila dun, basta sa Kasi yung mga klase ko na, yung mga magulang yun, sa ano nag-aaral, ay nagtrabaho. Cosmos, ayan. Kaya, kahit yung DTR na namin, pinagsasabay na lang namin. Kay Roy na pinabagsak. Dito o sa office? Okay na dito. Guadalupe Station. Kasi ano, Punta po. ako siya sa Alicante City. Sa ano, Alabang. Hindi ka po ngayon malalabas. Ano kasi yung parang nag-addiction nga dyan. mga delikado. Nakakuha na ka na next one. Sa kanila. Ha? Ilang araw na nakakuha sa kanila? Mga 10 days. Ay, mga 8 days. Dapat yun ay dalawang mahal yun. Dapat yung isa-isa mo lang yun. Yes, Hindi yes. ako nag-display. Wala po ba po? Hindi, kaya nga, hindi ikaw. Ikaw pa rin pupunta ka. Sa pala po. Kasi ikaw ang susunod. Dapat yun chinecheck. May napull out din ako ng play. Hindi, pag pupunta din, sisirain. Sisirain ng pag mga pala. Dapat sarap ng box ng nasa. Pero hindi. Meron ako din sa isang box na i-grab. Yes. Hindi kasi in-endorse sa akin. Ay, nalilasa nila. Wala na yun, bigla na yung pulis yun. Meron na. Okay. Bago nga natanggal yung birthday niya doon. Sisiraan. Natanggal yung birthday niya doon dahil sa kanya. Ha? Natanggal, sinumbong niya. Kasi tapos may blessing niya yung sa top 8 sinumbong niya doon kay Sarbo. Ay, masulit yun. Hindi, ikaw, maganda yung ano, yung birthday niya. Ano mo kasi mo dapat din niya lang pinarating. Kinausap niya na lang si God. Siguro lang interview. Jollibee na lang po na tayo. Hindi mali siya. Kaya mo. Bumalik yung 176 mo. Alam niya may stop eh.